Live pa rin tayo rito sa Project 6, Casual City. Ito po ang Love, Tony, Pet and Everything. Kanina, habang nagsasagot kita si Love, abay, naghahanap ako ng uh, masarap na makakainan dito. Di ba? Yung mga, yung mga pinagkakapitag ng mga kainan dito sa Barangay 6. Di ba? Live the live tayo rito. At kailangan siyempre maiparating natin sa mga kabarangay natin yan. Kahit eto na, tara na, alamin natin. Alamin natin kung ano nga ba ang mayroon dito sa bahay na ito na walang signage. Pero ilang taon na, siguro humingit ko mulang magtatatlong tatlong dekada ng kinala kahit walang signage. Aba, pasukin natin ha, pasukin natin. Kasi ang balita ko, mayroon silang uh, best-selling dito na, na dish na may kinalaman sa ulo ng isda. Ulo ng isda, Ayun. At eto na. Hello, bro. Good morning, good morning. Ay, magpakilala naman tayo sa kanila at saka bumati naman tayo sa kanila. Ay, uh, magandang umaga po sa mga nanonood. Ako po si Mark, po yung manager dito sa Ulo Ulo Restaurant po. Ayan. Mark, anong buong pangalan natin, Mark? Ang pangalan po talaga nito is yung pangalan mo lang. Oo. Ah, <laughs> uh, DPD Karinderia po. Tapos yung Ulo Ulo, rin... known as ulo ulo karindera po. Yun nga, yung yung nila ay may binibentang napakasarap na ulo ulo, tapos parang sinisigang natin ano? Sinisigang natin, ito yun, ito yun. Pwede <laughs> ba nating... Yeah. pa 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 Ayan. Ito yung yung mga ulo ng isda na akala natin, akala natin eh di ba? Akala natin kasi patapon na, di ba? Pwedeng patapon na ni na usually to uh, uh, niluluto. Pero noong mga 1980s, yung mga lolo lola mo eh nagtayo ng karinderya. Tapos nakita nila yung advantage ng sinasalvage natin yung ulo ng isda. At ito nga, gumawa sila ng, ng innovation, ito nga ang sinigang na ulo-ulo tama ba? Opo. Ito po 'yun. Kamusta ang naging uh, reaction ng mga tao noong 1980s at uh, ang sinaserve nyo eh ulo ng isda? Uh, Nagulat po sila kasi eh, hindi naman po normal na sinaserve po yung ulo ng isda eh. Kasi po parang sinabi niya nga po patapon na, hindi na siya magagamit. So uh, na advantage po ng lola ko yun na parang itong murang parte ng isda is nagagamit niya at nababenta niya po. At simula noon hanggang ngayon, mga kababayan, mga kabarangay, talaga naman pinupuntahan ito. Ito yung parang secret na uh, uh, restaurant dito sa, sa Project 6 na trending. Hindi pa man na, na uusong salitang trending, trending na siya. Hindi pa man siya viral, viral na para online, pero trending na siya at viral na, na noon pa man. Pero pakita natin yung mga isda na ginagamit nyo nito. Ito, bitilya. Ito, bitilya. Ito apo, eto po. Bitilya po. Ito. Bubuli naman po. Bubuli. Yes po. Ang laki nito Ito. Ito po. Adorado or Mahi Mahi. Mahi Mahi. Yan po yung... Ano rito ang best-selling? Ang gusto ng mga Pinoy? Ito po talaga yung pinaka-best-seller namin. Ito pong Bitilya po. Yan po yung pinaka pinahanap hanap dito. Ito. Ito. Opo. Ito po. eto po. Sabihin mo naman o. Saka malaman din. Malaman din siya eh. Di ba? Malaman siya eh. Walang tapon, ika nga walang tapon, 'no? Walang tapon po. Oo. Tapos ito ang uh, ingredients natin sa pagsigang. Opo. yan po. Parang normal sinigang lang din po. Pero ang souring, ang souring agent, ah, kalamansi po. Yan kalamansi. po yung, yung po yung soup base namin. So itong soup base. Ito ang pampasaasim. Ang pa. kalamansi. Ito rin, medyo, medyo may, me, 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 asim din ito na taglay eh. Di ba? Kaya makakatulong dito, kamatis. Mayroon silang, ito, finger chili, green finger chili o sili haba. Ito naman, syempre, para meron tayong crunch at uh, uh, mas healthy din naman siya. Reporio di ba? Repolyo. Okay, paano natin niluluto yan? Um, same lang po sa, ano po, pagsigang mo, uh, papakulo ka lang po ng tubig, tapos iahalo po natin yung yung mga panigang po, hihintayin po natin kumulo. Tapos, ilalagay na po natin yung isda. Para ka lang, para ka lang po nag-sigang uh, ng normal na uh, isda or baboy. Opo, ganun. Ilang minuto? Ilang minuto ang preparation nito, pagluluto nito? Uh, usually po, nasa 15 to 20 minutes po ang pagluluto niyan. Kasi mali, uh, mabilis lang itong lutuin eh. Mabilis lang maluto. Opo, mabilis lang din po lutuin. Pwede na po pang tikman? Pwede na po. Okay, sige, sige. O, dito tayo. O, dito tayo. O, mga kabarangay. Ayan ha? Sasaluhan natin na si uh, Brother Mike kasi ito nga eh, excited na ako rito eh. Meron na tayo, ito na pakita natin, pakita natin sa mga kabarangay natin. Ito na yung lutong ulo. Ito anong isda po itong ginamit natin? Uh, po itong ginamit uh, ito natin. Ito yung vidilla. yes po. Ayan. Okay. Tapos ito yung ayan, laki tayo. Ito yung ito yung sabaw po. Sabaw. Ayun sabaw. Tapos oh, laki tayo dito kay Daddy, ibubuhos natin to. And one. Ito yung sabaw. And one. And two. And three. Yun. Yan. Yun, oh. Oh, parang commercial lang, oh. di diba? Ayan, eh. Ito. Boost na rin natin yan. Sige, po. Ayan. So, ito, ito ang ginagawa ng mga kabaranggay natin dito. Mga, mga, dumarayo talaga sila, sila rito, ano? Dumadayo po talaga dito. Kahit hindi po mga kabaranggay, usually, mga ibang city po, ang um, meron pa rin po umorder dito, mga taga-antipolo, mga ganun po. Dinadayo po talaga. Tikma natin, tikma natin, ha? Meron din kayo option na uh, mula rito sa tasa, aba rekta na, pwede nang uh, uh, hinihigo. Pero ako, ako naman, kanya-kanyang diskarte lang 'yan. Ako naman eh, ang gusto ko eh yung buong bowl. <laughs> gusto ko yung buong bowl. Narito 'yan. Tapos pwede ring sabay puting kanin. Ayan na, uh, pwede ring may puting kanin. Bukod dito sa ating mga sinigang na ulo-ulo, meron pa ba ibang ulam na ino Ah, uh, yes po, meron pa po kami yung itlog ng isda, uh, laing, saka spicy adobo kilawing isda rin po. Meron din po kami. Uh, say, ano Tuloy mo lang po yan. Sige po. Uh, ano po? Lechong kawali. Ganun po. Crab omelette po. Yun din po yung mga best, best sellers din po namin. Bro, ito ay minana, minana mo sa mga lola at lola mo, ipinapatuloy ng mga magulang mo, at ikaw na nga ang third generation na nagpapatuloy nito, nagpapatakbo nitong napaka-successful uh, successful niyong successful karinderya. Ano bang ang sekreto sa 30 taon? Paano ba napapatagal ang isang negosyong katulad dito? Ano po, uh, quality po nung pagkain po. Tsaka consistency po, nung quality and consistency po ng pagkain po. Yun po yun. Ibang level, itong, ibang level itong sinigang kasi malalasaan mo yung yung pampaasim, yung souring agent nila nakalamang. Si napaka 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 um fruity. Fruity yung lasa nung nung, nung kalamansi, nalalasa mo yung kalamansi. Apo. Tapos hindi siya yung yung parang maha, yung sobrang asim na Apo. very pleasant overpowering po. Opo. Hindi ba yung overpowering, hindi hindi sharp yung lasa nung suka di ba na ginagamit? Kasi wala nga suka, kalamansi. So very mild and fruity ang asin. Hmm. Magkano po? Magkano po ang uh, isang order ito Ang isang order po ng ulo is 240 po. Good for 2 persons po yan. 240 kasi abalita ko noong 80 sa limang piso. Limang piso ang uh, benta nito. Eh, kumpara dito sa, sa, sa ano naman yun, eh, uh, relative yun dun, nung, nung, panahon na yun, di ba, 5 piso, may halaga na yun. Pero ngayon, 240 pesos, aba, sa laki nito, tignan nyo naman, no, oh, napakalaki, napaka, napaka laki ng serving, sulit na sulit. Ayan, okay. Pwede tayo mag-take out, di ba? Pwede tayo mag-tourifets take out dito. At uh, ako ako'y uh, honored na makabalik dito. Ako honored na masubukan ito muli. Walang pinagbago. Walang pinagbago. Dinadala ko yung mga kaibigan ko dito, yung mga cameraman ko. Siguro bata ka pa doon. Pero uh, ganito pa rin ang lasa. Mataas pa rin ang quality. Opo, sa rin. Maraming salamat po. Maraming salamat. Thank you very much. You know, Mark, maraming salamat, bro. At uh, sana uh, maging mas successful pa kayo. At maipasa mo ito sa mga anak mo. Bali so, po, po. Thank you po. Thank you very much. Okay. Bakit nga pala wala itong signage? Ang galing ano? Ang confident na walang signage. Opo. Ah uh, oh, no. dati pa po siyang walang signage eh pa, kasi uh, around 70s po, 80s yes, yes. wala pa po talaga siyang signage tapos hindi na lang po namin nilagyan for identity po. O oh, yun na yun eh kasi at saka proof uh, pruweba na sa lakas ng pagkain mo sa lakas ng produkto mo hindi na kailangan ng signage dadayuhin ka ito yung mga ito yung pruweba na uh, wala pang viral viral na konsepto noong mga trending na trend yung trending na konsepto noon online ito talaga totoong viral Ito ito'ng totoong viral walang signage ganun ka confident dadayuhin mo kasi alam mo masarap ang pagkain ang ulo-ulo nila maraming salamat bro Honored to Honored to meet you. Maraming salamat din po. Okay, maraming salamat po. At bukod sa masarap na pagkain, siksik -sik din ang ating kwentong napulot dito sa kanilang ulo-ulo karinderya. Magbabalik po kami. Okay? Magbalik po ang Love Tony Pender Everything. Hello po mga ka-Net25! Si Kuya Tony Pet po ito mula sa Love, Tony Pet and Everything! For more Love, Tony Pet and Everything updates, just click on our subscribe button and follow us on our Net25 social media pages at Net25 TV and at Net25 Entertainment Facebook. Magkita-kita po tayo!